Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan na po si Dong, nauuwa sa pagsasantok ng kanin. Si Sir Joseph sa pagsit. Share niyo ba sa tubo? Ang pasalubong na iwan. Ayan si Mother Subscribe, like, Raichi. and share. Subscribe! Ano yung Mga kailangan? tapos eh. Ayan. Ayan. Sino pa Ayan. kailangan? Tapos Nika, nagawa ng pansit. Sino pa ba? Nahihiya. Ah. Sino pa? Wala nang, meron pa. Dito po pala kami ngayon sa Quezon Province. Hi, Sir Lawrence. Hello! Say hi to my vlog. Batiin nyo ng kamag-anak nyo. Si Shout Pagbansa. out yung mga kamag-anak ko dyan sa Saudi, sa Amerika, Saan pa? sa China, sa North Korea. Binabati ko po Sa kayong North, lahat wala sa dyan. South. Wala sa South, sa North sila lahat. Hi, Teacher Shout Christy. out. Shout out kay Tadjo. Sino yun? Si Ma'am Adele. Si sila. Hi! Hello! Hi! Subscribe sa Hey, channel. pwede tayo mag-pray? Hello! Welcome to my vlog! Sabi. Pray muna tayo. Si Miss Api mag-lead. Magpipray na muna daw tayo. Si Teacher Len. Wow, ang ganda ng orange na orange, oh. Hello! Hindi to make video. Dito naman tayo sa ibang mga naka-aura ng mga nakaputi. Hi! Magbati na kayo sa mag-anak niyo sa vlog ko kasi ito eh. Shout out! Shout out po! Ayan. Guys, kakain na kami ng aming little deep dinner. Lunch kasi uwi na kami mamaya. Charot. Ayan, dito barangay. Muna. Hi! Kain! Nag-enjoy ba kayo ngayon? Yes! Dami namin pictures. Pictures na lang. Puro pictures na lang ipapakita namin. Yes. Pictures on TikTok. Kainan na. Hati na nga tayo ng ukoy. Ngayon, ukoy. Ito ni Mother. Tulingan. Pansit. Ano, Teacher Jen? Apertada? Oo. Apertada. Teacher dyan, ano lang, may nasikaso lang. Ayan, kumakain na lahat ng tao. Guys, dito po ngayon tayo sa Tejano. Ayan. Papasok tayo dito sa loob. Ayan. So, ngayon ko lang kayo na tour dito. Tapos, papakita ko na lang sa inyo yung mga pictures ng iba't ibang mga lugar dito sa loob. Maganda siya. At sobrang daming mga pating Instagrammable na mga place or side na pwede nyo pa-picturean pag nandito kayo sa loob. Ayan. So, real Quezon lang siya, guys. Bale, search nyo lang. Makikita nyo sa Facebook nila. Ayan, meron silang mga halaman dito. Ayan. Tapos meron silang malaking garage para sa mga sasakyan. Kung mag-outing kayo ng maraming kayong mga sasakyan, mga family. Ganon. So, uwi na kasi kami ngayon lang. Tapos ipapakita ko na lang sa inyo yung aming mga pictures. Ayan, pare nag-rent sila ng jeep. And si Teacher Rosel, ayun yung mga gamit namin sa loob. Uwi na kami. Ayan. So, pupuntahan natin yung iba. Bale, ito yung kanilang common kitchen. Ayan. Si Ate Lani. Ito yung kanilang common kitchen kung saan kayo magluluto. If ever na magluluto kayo, magluluto na kayo pagkain. Or pwede naman kayo magpaluto sa kanila. Ayan po yung kanilang. Kung gusto nyo na hindi kayo mapagod. Ayun. Ito yung kanilang common kitchen. Ayan. Ayan si P. Pauwi na siya. Ayan. Pauwi na si Hi. Pauwi na silang lahat. Hi. Hi. Ay na pa itong gamit ah. Ayan, dito siya magpasok po dito sa loob. Meron ditong arc. Parang yung bamboo. Parang bamboo tree. Ayan, siya papasok dyan. Tapos, gusto ko na dito. Meron sila dito poolside. Ayan. Poolside. Tapos meron silang 3 room na kung tawagin na yung deluxe room.
which is malaki siya for family. 1, 2, and 3. Ayan, dito kami sa loob na to. Hindi ko pala napakita sa inyo, no? Ngayon, pakita ko. Bukas pa naman siya. So, bali, ito yung loob ng room. Wait lang. Ito yung loob ng room. May sarili kayong TV, ref, ang dilim. Tapos may malaking size ng bed. Yan. So, okay. Ayun. Grabe guys, ang iitim ko niya sa picture na yan. Ayan, tapos ayan yung full side. Ayan, ganda, di ba? Yan. Sila si Daniela? Ha? Hindi. Okay, kasi sige. Ito yung full area, guys. Diba ang ganda? Yan, ang ganda niya. And then, syempre, dahil nga sa Quezon to, guys, matatagpuan, merong, syempre, malapit tayo sa dagat! Ayan. Is dagat. Yarn. Ayan. Ang ganda niya kasi napaka-instagrammable ng place. Sa kabila. Pang thumbnail. Charot! Ganda. Ayan. Tapos meron pa silang mga rooms dito. Yung mga parang apartment style na room. Meron silang 8 na makikita doon. Ayan. Ayan. Tapos nandito yung area na pwede kayong mag-dine. Dine! Ayan. Ayan yung area na yan. Ayun. Tapos guys, dito pala ay meron sila syempre na proper swimming attire. Ayan. Ayan siya. So, ayun na nga po ang ating vlog for today. Ating vlog for today. Papakita ko na lang sa inyo guys yung mga pictures para makita ninyo ang mga ginawa namin dito sa loob ng Lejano Resort. So, guys, ayun na po ang ating video. Thank you guys for watching and I hope to see you guys on our next one. Bye! See you! Mag-bye na kayo, bye! Mag-bye, di picture yan, video! Bye! Ingat! See you on the next video! Oh my God!